Yun, magandang araw guys. Welcome back ulit sa ating channel. So, i-flex ko lang tong bagong buo ko na ECG airgun ulit. Ito. 3 inches lang na receiver. Yan. 3 inches. May feel lang. Ito. 3 inches receiver. Tapos ito guys. Yung bat dito. Natatanggal. Kaya pwedeng ilagay lang sa bag. May feel lang siya. Yan. 2 kalahating dangkal lang kung wala itong silencer niya. Tapos kung nandun ka na sa spot mo, ilagay mo lang ito. May thread yan. Malalaki ang thread. Yan. Ito na yung tsura pag nakalagay na. Ayan. Yan na yung ano niya. Yung pad niya. May rubber pad dito. Yan. Yung magaan lang siya guys. Kasi hindi na lang yung ginamit kong kahoy. Yan. So ito guys, yung binuo natin 3 inches na ECG airguns. Yan. Compact siya. Maigsi. Maigsi lang. Yan. Yan yung adjustan ng ano niya, hammer spring. Tapos ito yung tornilyo sa bat tsaka sa airgun. Yung nagkakabit sa bat tsaka airgun. Ulit din yung silencer niya. Mga 5 inches lang yata yan. Yan. Kahoy lang to guys, tsaka may PVC dyan. Yung cheek rest niya. Tsaka ito, rubber to. Tapos pag natapos ka na mag-hand, ilagay mo sa bag, tanggalin mo lang ito. May thread yan. Malalaking thread. Yan, malalaki. So, ito. Ito lang kaigsi. Tapos siksik mo lang sa bag. Ayos na. Yan. So, hanggang dito lang guys yung video natin. Pinakita ko lang yung bagong assemble kong unit natin. Yan. ECG airguns. 3 inches receiver. Tapos 16 inches na barrel. So yun guys, salamat sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa next video.